Familiar ba kayo sa bruxism or teeth clenching, teeth grinding? Nga sa Tagalog na lang, yung pangangata ng ngipin habang natutulog. Kasi po, ganun ako, sinabi sa akin ni Ana, yung kaibigan ko, yung kapatid ko, "Hi Ana! I miss you." Sinabi niya sa akin na nangangata daw ako ng ngipin. Parang hindi pa ako makapaniwala ng una. Tapos sinabi sa akin yun ng boyfriend ko, sabi niya sa akin nun, "Babe, nangangata ka ng ngipin habang tulog." Sabi ko, "Ha? Hindi nga. Ba't di mo ako ginising or di kaya sinampal?" Sabi niya, "Sasampalin nga sana kita kaso kawawa ka naman." Sabi niya ganun sa akin. Sabi ko sa kanya, "Alam mo sa amin sa Pinas, merong kasabihan na dapat daw kapag yung isang tao ay nangangata ng ngipin, dapat daw sampalin mo ng tsinelas, tapos itapon mo na yung tsinelas na wag ka dapat lilingon, pero babalik ka kasi wala ka naman tutulugan eh." Sabi ko ganun sa kanya. Sabi niya, baliw. Hindi talaga siya maganda, promise, yung nangangata ng ngipin. Ewan ko lang, sa mga paniniwala ng matatanda, malas or pangit daw yung nangangata ng ngipin. Yung parang nagbibigay malas. Hindi ko lang po alam. Kasi yung mga ganun kasi ayoko nang paniwalaan yun eh. Pero alam ko talaga hindi siya maganda dahil nakakaistorbo siya ng tulog ng ibang tao. Promise. Nakakaistorbo ka ng katabi. Baka mamaya yung katabi mo, ang sarap ng tulog niya, tapos bigla na lang siyang magulat, nasampal ka o nasuntok dahil naistorbo mo yung tulog niya. 'Di ba? Kasi minsan nakukuha daw natin yun sa yung stress and anxiety or di naman kaya yung sa lifestyle natin. Drinking alcohol, smoking, and having lots of caffeinated drinks such as like soda and coffee. Ayun, guilty po talaga ako dyan, coffee. Although hindi naman daw harmful yung pangangata ng ngipin, kaso lang, pwede itong magresulta ng pagkasira ng ngipin, pagluwag or tuluyang pagkatanggal ng ngipin mo or ng pananakit ng panga. At saka minsan naging sanhi din ito ng pananakit ng ulo, pananakit ng yung facial pain, headaches, and earaches, o meron pang ganun, earaches. So, para maiwasan or matigil na daw yung pangangata ng ngipin, better to talk to your doctor or dentist para mapayuhan tayo ng doktor kung ano ang dapat gawin. So, pwede daw yung mouth guard para maprotektahan yung ngipin natin habang natutulog para matigil din yung yung pagtunog or pagngata ng ngipin. At kung kinakailangan na sumailalim sa treatment, ayun, better na talaga na pumunta na tayo ng kasi ako pupunta na rin ako kasi nakakahiya as in. So, ayun lamang po. Sana po may natutunan kayo at sa aking nakakahiyang kwento, pero yun yung katotohanan. So, maraming salamat po sa panunood. See you next time.